top 3 dentistry schools in the Philippines based on the board exam passing rate of November to December 2022 plus a complete job guide. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defender. So, maraming tatanong sa akin, Coach, ano ba yung mga top dentistry schools in the Philippines? Tsaka isang job guide na rin. So, without further ado, coming in at number 3 is CENTRO ESCOLAR University sa Malolos, Bulacan with a passing rate of 86.3%. Number 2 would be University of Baguio with a passing rate of 93.85%. And number 1 would be CENTRO ESCOLAR University in Makati or CEU with a passing rate of 95.93%. Ngayon naman maraming tatanong saan maganda magtrabaho or maayos ang mga trabaho para maging isang dentista. So ito ang nabuo nating job guide. Coming in at number 1 would be the Dental Aesthetic sa San Jose del Monte. Ang dentist doon ay binabayaran ng 1,000 to 1,500 pesos per day. Next would be the Dental Aesthetic sa May Kawayan, Bulacan. Ang associate dentist doon ay binabayaran ng 125 pesos to 187.5 pesos per hour. So, kada oras ho ng trabaho ang bayad dyan. Ang next naman is Beauty Holics Dental Station sa Manila. Ang mga dentist doon ay binabayaran ng umaabot ng 40,000 pesos per month. Next naman is Dentista Inc. na mahanap sa Makati City. Ang associate dentist doon ay binabayaran ng mga 30,000 pesos to 40,000 pesos per month. Next naman is Hello Rake or Hello Reish, mga remote dentist to, mga dental healthcare virtual assistant, kumbaga online job ito na dentista, na ang salary range na ay umaabot ng 45,000 to 60,000 pesos per month. So ito yung mga tipong nagda-diagnose, no, kasi online dentist. Next naman would be Peak 101 Dental Clinic sa Parañaque. Ang kanilang mga dentist or associate dentist with the dental hygienist or dental assistant ay umaabot ng 600 pesos per day. Next naman would be AGKA Dental Clinic in Makati City. Ang kanilang dentist ay umaabot ng 30,000 to 80,000 pesos per month. Next is Peak 101 Dental Clinic Parañaque. Ang kanilang associate dentist ay umabot from 15,000 pesos to 20,000 pesos per month. Next is Family Dental Manila. Ang kanilang remote dental insurance coordinator ay umaabot ng 30,000 to 40,000 pesos per month. Next is Abesamis Dental Clinic in Muntinlupa. Ang kanilang dental assistant ay umaabot from 9,100 pesos to 15,000 pesos per month. Next is Oradem Care Clinic in Quezon City. Ang kanilang mga dentist salary ay umaabot from 30,000 to 80,000 pesos per month. Next is Medicard Philippines Inc. in Makati City. Ang kanilang clinic receptionist ay umaabot from 15,000 to 17,000 pesos per month. Ngayon, iba-iba ang mga sweldo dahil iba-iba yung kategorya ng trabaho ng isang dentista. Kaya, dapat alamin mo kung saan ka mas magaling na posisyon. May mga posisyon na mas mataas, may mga posisyon na mas mababa ang sweldo. So, kung hindi lang mga kumpanyang ito, mas marami pang kumpanya, pero minention lang namin ang mga talagang sikat na naghahanap ng mga new graduates or mga medyo may experience na. Kung may mahanap kayong iba, at least meron kayong benchmark kung magkano ang range ng mga sweldo ng isang dapat na sweldo ng isang dentista. So, yun ang ating guide sa araw na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.